Nasa dugo na ni Julien ang pagiging fashionista. Patunay dito ang mga design na kanyang ginagawa. Mahilig akong mag-draw ng mga clothes. So, nagsa-sketch na ako ng mga damit. And dun ko nalaman na meron palang course na fashion designing. Dahil sa talentong taglay niya, nakilala rin ang kanyang kontribusyon bilang isang Cordilleran Biag Awardee. Bukod dito, kinatawan din si Julien sa International Fashion Stage na ginanap kamakailan sa Thailand. Ang pinakita namin dito is kanya-kanyang aesthetic. So, may gumamit ng Cordilleran textiles, may mga hindi gumamit ng Cordilleran textiles, pero nilabas namin kung ano kami as designers, kung ano yung style namin, and then yun, na-appreciate naman siya sa Thailand. Kasama ni Julien ang ilan pang miyembro ng Fashion Designers Alliance Cordillera. Ang tagal-tagal ko ng pangarap, ma'am, na ilabas and makilala yung designs namin dito sa Cordillera. Lalong-lalo na yung mga textiles natin na hindi masyadong kilala sa outside our country. Kasi sobrang magagaling yung mga weavers natin dito. Hindi lang na-keep yung traditional na weaves natin, meron na din tayong mga commercialized na weaves. Ang Fashion Designers Alliance Cordillera ay bukas sa lahat ng mga fashion designers na gustong maging miyembro. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines.